Dito kami ngayon sa Don Bosco simbahan sa Canlubang. Don Bosco, Canlubang. Ang ganda ng lugar dito. May court. At the same time, mayroon din silang parking area. Yung aking Unico Iyo. Nalakad. Tumingin po. Hi, Ben! Yeah, si Mama Mary. Right, pasok na kami sa simbahan. Bawal tayo gumamit ng cellphone. Ka-off. You told yourself years ago